Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! 33 minutos, kasumpalan na alas 8. Radyala sa programa tatalaran na nyutan at Balay na Binmalay, programa na PEM. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, Kalob Cantabayo, amigo yo, RJ Beremenes at your service always sa tanasaya partner ko. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Di Daspeto Technical, si Engineer Nexon Dakal. Partner, good morning.
Good morning, Partner LJ. Good morning at sa ray during at saya na programa tayo. PM mo Binmalay. Ya dyan na nang maritartariwang balita nagagawad Binmalay. Tan jara sa ragdaso mantex unto ka manira sulabay na pasabi ng mayor. Tanto rin labay daya nakukulan unto na may pansin at sare pansiserbi tayo balay. Basantos siya kabagad sa namin. Yes, partner, busy ka mo karuman. Medyo agtaka kaulop. Anturay activity sa ginawang partner. Ang partner, lahat ang may karuman, ang may validation na saray in the sense, katumamanak at timutok, talapod na 241, so daran senior, kailangan tutukan ta partner Haji. Siyempre, siya ay marakap na servisyo tan, manag-service saray senior. Kaya, later tamay, aramay medyo agad na irapan niya mampabalidate partner Haji. Oh, so antoy nansumpalan to, okay, Mat? Walang ba't pero ibabag sa partner Haji. Karuman, ang pantiktikara sa mabalidate na tamang may sakaya. Question niya, question me akinita kailangan na si panlapon na sa ibalidad malapod si BMS at ang may baba kami palpak ya survey sa Philippine District Office. Oh, lante kanyan na napag saya kimul at satan na saya saray singasikirat na saray presidente bawat barangay piano talagan sigurado partner. Oh, ang tantang partner Ajay maliban nag-away at antam muli nag-away sa kaya nag-away di Manila no June 30 sa kaya wala nag-away masinga wala pa na tutungtungan ni Diman tanaraya so iba irang problema ya nagagawa at sa raya sa pragiter na ayuda o pensyon na sa senior citizen. No tasing natan labat itan na ibuboy south amo partner beglatan ya problema. Tagay mo lang dakop na sabi-sabi siya ya si kami namin tawagan natin ba ng Manila ay nagla siya sa kaya tinawagan na lahat na komisyon na walang tataya siya may sakaya may lalaban kasari problema na sa senior citizen. Being dakyan na presidente na Oscar Pangasinan kanya na sakikan na unatindidtan na partner. On tatami sa kaya may siya tatawagan na coordinating body si kami wala rin naputag aralan ng tunay na pagyagawa na para sa senior citizen sa partner. Oh, good. Tapiano nasikaso na talaga so kanapugan karapatan ng ating mga senior. Di tanda dabali na Binmalay partner, kumusta latan? Okay naman partner, natan watang mala si Mayor Teo, wala kasalon na natan, kato na nagagawan ito na may arum iraya sama siya sa may panakin na pispin tuloy ni man partner adi natan tutuloy na natan may panaga na pispin paano nagawal nata sa pandit sa sari kailugan tayo. Yes, di balit saray opisyalis ditan walay pangkakasakay partner kanyan na naneneng ng konto kamanya gagawin ditan planon gawaan at singa matintinuno sudalan to partner. Oh, para dito tam si gagawin natin na Leonardo Mirat, arami continuous project na nananto dapat na ibsan laraya sa flooding siya natin na mula da sa Isidosor kami dati na dudulap di man wala gagawin na drainage set ang kapula may tanong natin ng karsada bayagan mo laya tanot amay nahihirapan nila sa aray taga sa Isidosor palad natin nakalman talapot sa amay ginawa ng mayor laman so drainage sa diman daan araman so agagon dalaman so project di Manila partner Ajay. Oh, nitan. So tanlay ubat da sara may siguro agda nakakabatan o agda gabay kabatan ya pan susumpalan na sara tay may earnings na Binmalay kanya na kamyamay balaglad di ba kanya kamyamay so nagagawan ira na proyekto ditan partner. Kita mo ng partner ya ang gaano ang apiutang ng munisipyo balot nagagawan so sari proyekto na po Binmalag so income na Binmalay sarili to income so saran to ipapawil at sari taxpayer na Binmalay partner Ajay. Noon tara may aromya lokalidad at pian nagawan so sara may ikakanunutan ya mararakop mo ya proyekto balida at nakukulanda so unutang partner
Pero di tanad binmalay may nanasingil na source out ya pundo okay la. On panadji katunatan kay likat na binmalay ta nanalang lamay asenso progreso liwawa dami na aspeto at bahay na binmalay panadji. Tumot sa reaksyon ng mayor saray sayang iseng tamlara tay sayang iseng partner. Saya pantut si Baba tumalan partner unang tini susaya so panservisyon bali tayo tan iwasan tiniti politika. Pabayang niti politika kung anong mayor partner si Baba ka to, so trabaho muna bago politika. Dati politika, nanit tila dungtungan na single labanan natin, tagatutan, so sinamban tayo, tagato ay buti tayo, sumpalan ti trabaho tayo, habang siya tayo, wartantini, at sa tayo, tatapatan tayo, atan so, panservisyo tayo, at balay. Yes, tamlatay sengeseng pero walay rengel kunda maksilya bosis ditan. Masamit so kwanto. Chocolate so sa may pero ata initial ko nun Sabit na Oh, at ang may laban na ba'y nasare tuto, chocolate, kwanto. Lanti, ang tutay kuang kumat, ya tinapot partner. Tas ang takot may ya tsokolate. Ang tamanaya saya kwanto may katungtong kumot. No atan sumam partner sang kaneng neng so amay aligwas na balay kanto. Tamanaya amay mirera maminta. Si katoy gabay tayo baga na yung mapartner. Medyo dakulay sayang natan mang balat. Si Mayor tayo agtutan isipon ni. So sa tayo sa yasan. Sa isipon to lupanon to rin. Sumpalan ire amin. Ya planong pamparakap, pampahabig ta mga serbisyo at bali na binmalay. Kanyan si katutay panlikatan na saray taga binmalay. Bating ko pa na batin ta pa na happy 20th birthday. 20 anyos tolanatan. May apunan insan Pili Tigno dita na da Caloocan na Norte. Si Chamir Rain Tigno. Happy birthday. Yan. Happy birthday. Sa tayo kang birthday parta na batin ko pa may antam na may special tinta na yan tagada papagayan ang tabong dadagan ng panani at ibagatuan nalinguan tayo papatin tayo bandar anjay. Very busy kamot yan nay kanya na say advice ko si kapartner medyo antamlatan damoy oras mat gumbarong makakatalos partner unta siyempre in the name of public service talagan na untan iray kyan untan iray kapartner talagan unsuportara saya partner da tapiano dya dun tanat neter sumong serbisyo singa si Madam Ana anto wala maray sariling trabaho tunat agay so likat to mansirbi at balay ang mangkalaw sabihin mamisan ta kwartal tsara dya kilig-kilig o di naman papapiding mangiter na arekik sa remang birthday sarili ton kwarta partner atan may kyan may walay pananawag dad sa atan ay trabaho may galing sa puso partner may malapod bukal sa puso yung pagtulong kung ano-ano yung ginagawa na para sa kabutihan di ba ng atan kyan additional sa may gagawaan ng mayor serbisyo di ba. O tandam no sa kakya pamilya at wala may malapot puso da ya panangaro ya ibabalas da do sana may blessing inanawa that either na totoo at aramang may ganggan at tagay sa may ibabagadaya share your blessing taman sa ganggan tayo at tagay gagwarang ganggan si Baba Panradi sa sakya ganggan arom to Diyos at amin amin na to tan arom suka para matuo asiga panangaro na Diyos at sika. Tanin gagonda may anggapoy publicidad to. Gabay ko ni baga talagang gagawanda. No, aming mo, asim mo, idayo mo, okay laba, di ba? Bigla laba, yung tawag at siya, Sir Leon, agyon tawag niya si Madam Ana. Ang bigla laba, yung tanira, yung manlalapot puso, sobrata na pansiservisyo na
at bali na binmalay partner Ajay. Oo, kanyan na siguro antam wala may kondalanti tumulong ka sa iyong kapwa-tao at ikaw naman ay 'di ba tinitingnan at mabibiyayaan parang ganon partner. Ako na kumpleto may salita satan partner pero singa antam lamay gabay ko ni baga partner. Blessing yan. Oh, ang partner, antam na kasi partner, ito may blessing na dapat, antam na mo laya, arata ng blessing na lapo, na tayo itanda mo so, may panangaro, ipapalas na sa raya, totoo naman partner Ajay. O ni walay reaction ja ay basan ko partner antamiso kuli na anto na kaplusan niya administrasyon common to ay nasikaso mo't iray daladalan Jad Bin Maloy kwento tinibagam saya partner. Oh, partner, nananang dawat partner, amin na dala na figure ng mayor partner Ajay. Ang may problema sa ratan na Ajay, talagang nananang ng mayor. So, Pultot. Sige ni pasabik la may concern nyo. Okay. Irayan na pasan. Siguro irayan pasan na so wala ni ray problema dalan partner. At least may pasabik kayo. Northern na siguro, northern part. Northern part. Oo. Ngayon pagat siyempre wala may priority, first priority. Nayarin nung tumbok laratan partner, di ba? Oh, nata partner, wala sa kanya. Nagagawa natin dyan Barna Bin Malaya. So, wanyari PSA, pala siya mga laraya universal ID. Masaray taga Bin Malay partner Ajay. Okay. So, wata nira inarya pasan, di tanad training o di tanad evacuation? Jadi evacuation na partner Ajay, mang banat. Kaya ibawa banat, bawal na senior citizen. Ya may pila, at siyempre, wala na may plano niya, ulibar sa PSA, at sa barangay, di man naalan susatan, so, tatawag kanda universal ID. Okay. So, Kian, natalabat ipapasabita lang, paano wala ray, ang po ni ID national ID tan partner, di ba? Oh, national ID, national ID partner. Senior, kilaw la, parang ganun. Ang po ni national ID yo wala lay man liber abungyo parang ganoon partner ano aglara kasyan partner ID pero dapat balance are senior tayo so idare chance dapat ni pila ra aga ni pipila ta wala may agaw ya dapat na sigara so laundan barangay. Okay. Atan may kwanda exclusive para sikara. Atan jad barangay lang to. So araya undo dangal bali na Bin Malay ang po ni national ID at ulitan ta partner watan ni ranata na evacuation center. Man na process na saray kokola ni ran dokumento insan makalakila na sa tay national ID. Importantitan partner, di ba? Partner, importante. Ang partner, natuta mi sa kuya, dapat lante, bang banat, no parang senior, alang ko, so anti ka importante tutan. Ang pumuli, sugagong daya universal pension, at kailangan ng mga lara na at si Babangaraya ID. Unang uli kabayo, nasama ito tayo panangaro. Wala tayo so gagawin daya para sa aray. Senior citizen tayo pala. Siguro itatarya dara pero singasamay kwamumubalat napag-unuan damay pangiterdani nasa tayo universal pension, di ba? Kana samay kasi pangraje wala rin pang kailangan niya talagang kanupugan niya gawin tayo dyan Bin Malay raramay makatulong at saray arum sa tani senior siya pakatulong dyan may iliban nasararaya isusaraya PSA pero ang mula na meron pati sararama sa kadukol ang daraya ilan na universal ID national ID. Yes, okay. Ni walay reaction lamang dyan, maganot. Basan ko, luto-luto la si Boss Ilorde.
Binilatoy posisyon, partner, tinibagam saya. Ano to? Ang partner, siya mo si Mayor, trabaho muna. Wala munang politika, sumpalan din yung sumandasyon na sa senyor, ano talagang, at talagang katuman, so, may babangaray ang guhit mo. Yata sa plano ng Diyos at Sikap, yung nakapanserbi ka rin Sara, nagawaran din natin pala Raji. Gapat gawin tayo katutan sa plano ng Diyos at Sikap tayo. Sankin siguro, siyempre, agmumot reaksyon datan, agmunayarin na kontraan, siguro, araya may makakanengneng na sa trabaho partner dita na da binmalay. Partner Andy, kato na gagawin ka ng ganatan, ang tamula, gagawin ka ng pugan, may plano na dyan partner Andy, basita ka dyan after lunch, o dyan na sinadong mayor, sumpala may meeting ta na gagawa, na siyempre, kailangan ni Ramay, kailangan niya wala rin gawon tayo dyan bali na binbali sa Jay. Okay. Kumusta ramay kinditan, ramay wala palingki ko no, nanaasikaso mat ira, partner? Nalilinis sa palingki natin, tami sa kiago, partner Jay, at wala may babara, may basura, di man na Yes. Tindahan. May palingki, bang balan, ang mga basura, everything mo, papalatin sa aray, masyado pa nagbantay na saray wala na siya wamana supervisor si Sir Den. So nandito namin nata malilinis so pati ang traffic ang ililinis dyan bali na binmali partner Jay. Yes, at siyempre no binmalay so pantutungtungan mansasbe iray negosyante tan partner, di ba? Aratay dati pukok paraya at natatagaran na nandurumaran na edipisyo tan commercial establishment. So amay papalagi ditan. So kumusta mat? So panangala day permit at munisipyo. Okay lawat. May numay mat. May numero siyempre, ang sila mayor, basta kompleto papilis mo, may problema. Ang tulambayan na abala aratan, so sana panagservisyo, nagbali na binmali pa nila, Jay. Walang shortcut. Ang api shortcut, basta kompleto papilis, ma-plus pa nila, tulambayan, ang talo nila tan, kailangan na saray, umbali pa nila, Jay. Ni singgerlan na sumpala mo may kana may bubuyog dita na partner. Ang taman ni naneneng ko medyo nakukumpleto lay building to. It's a sign of progress kung dara aron taman sa sbira tay sikat ya fast food chain tan aron niran da commercial establishment partner da binmalay. Partner Jay, tantang mula nunutan ng mayor natan, lalalan niya may laso manenten, ya mga pasin na commercial building, yan bahay na binmalay panalikaton. Agla, ay napukpukan niya, walay bulan o agaw o taon niya, manbom sa binmalay at commercial iraya building o aray, commercial establishment o business, yan bahay na binmalay panalikaton. Yes, ay kwanto ya si reaksyon basang kolabata. Araratan kuno ya si kwanto aratan niya nagagawa at refleksyon na sa good leadership kwanto mat partner. Siyempre no, ang tam sa kaya tanaliw ang timo na yamot, ang timo nayari na kontra ng gani bagay porque kay si Mayor, may maong yung management tam. Si Mayor sa kaya businessman. Ang tamala, bayaglatan sa business to, at ay plastic, yung gimapulingan at panagalat yung basura, at baryo, yung basura mo sa mutko, itaman lang may walid mission, may walid plano, na daw tayo ng panagabumban mo, ang ilang bayang tutan laya, negosyo to ang ganatan, mangbubom katon, alam lang mo, so panagbumban tumad, at bali tayo, malinis amin sa aspeto, lunis sa tay, good governance at bali na binmalay. Basta sa mayor may walay political will to kuanan Roberto. Sa political will tan may lutong tayo may aliwan tayo andi tayo yung may manulay mag-ingat a public servant. Basta babatay ng mayor basta limugat satan sigurado may babakanay sakripisyo at pamilya oras
tan sakripisyo mo bulsam. No, batin ta parayay so mandirengel di tana da balagan parayaw tana papaguyan nantutumbukan ni Ryan to palyas. Tana Gaspar family di tana da barangay Kalit saray dumarengel tada barangay Nagilayan di tana da baybay pulong singa barangay mo ya partner. Tana sa lumag ato sa anto aliwa ano to sa hindi Dagupan Laya sa Lapingaw sa Lapingaw Dagupan Laya. On, partner LJ. No, siguro undalan irad na yad kanawalan singa nansangaan kwantarayan lugar partner. Ay may punglad karaal balot nito On. Partner sa gamot siya doon tira yung National Commission na da laon yun, tanda mo dadang nila yung tartamin sa syunta. Sa aray, amin, yung dadang sa kata, aray, dyan na batalyon na, dyan na kentay, na bayan na bimali, may kamalong, talapod karo man at wala lima di man at labay na napituyawan tira, taringal na may programa, tas ko, schedule tayo, napituyawan ta, so, RT na saya kamalong, paano ang tatulang turay, na itutumulad, pakatulong, na servisyo dyan bayan na bimali, katon, nakalong doon na partner RJ, hanggang sa Philippine Army, na kamalong, shoutout sa namin, itagalong tala, shoutout sa kanila dahil kasi mga nandyan po, mga bisita na mga Philippine Army na mga nagpoprotekta sa ating baybayan, partner Ajay. Sige, schedule ta partner ta piano para makapanayam natin sila yun yung ating mga magigiting na kasundaluhan. Meron silang kampo diyan sa Binmalay partner. Ito nga partner, ang plano ko partner sa ating activity, sa ating programa. Baka susunod na week siguro, lalabas tayo, mag-interview tayo ng tulad niyan, kamalong, ibang kapitan, ibang principal ng mga paralan para may mga representative ng lahat na magsasabi kung ano ngayon ang nangyayari sa bayan ng Binmalay para magiging transparency ang ating programang PEM sa Binmalay. Yes, at pati mga hinaing nila, gusto nilang mabigyan ng solusyon, pwede yun dahil interaction nga para at least may parating natin kay Mayor, di ba? Paano siya nga, baka ko malimutan, Panardi, shoutout ko sa aking mga staff sa Oscar. Mga kamay. Siyempre hindi ako mga galaw pag wala sila, kaya shoutout kasi alam mo, dito mga busy, masisipag, kaya shoutout sa aking mga staff sa Oscar, sa lahat ng mga empleyado ng ating munisipyo, partner RJ. Ang pangalan nila, banggitin mo. Nandito si Ma'am Malu, Ma'am Jerilyn, Sir Leo, Ma'am Leslie, si Ma'am Carol, Ma'am Camel, at saka si Ma'am Bia, at saka isa yun nandun sa kabila, si Ma'am Milba, at saka si Ma'am Baby, isang baby namin, si Darna, alam mo naman yan, siyempre, sila magsipag. At shoutout din sa aking mga paska, na kahit makukulit, mga presidente, siyempre tayo po'y bumababa para po, nandito po natin. Yung masipag na paska presidente sa Bangan. Si Sir Lito, tuwing umaga, 7:30, pag sabi kong meeting, nandun. Ayan, si Sir Lito, ikaw pala partner napapalibutan ng mga magaganda at mga pogi na mga staff dyan sa iyong opisina, partner. So, napakapalad mo, partner, at napapalibutan ka ng mga magaganda at pogi na mga staff mo dyan. Pero wala na tayong oras, partner, yung mensahe mo. Okay, partner, sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga kaibigan, lalo na sa lahat ng mga Oscar President ng buong lalawigan ng Pangasinan, at lalo na sa Binmalay, ito yung lingkod ninyo, Leon Castro Jr., Oscar President ng Pangasinan, Oscar Head ng Binmalay, nagsasabing malikad, pasantos, dan maabig ako sa kinamilamot, dan God bless. Kita-kita ulit tayo bukas para sa isang ibang episode ng ating PEM sa Binmalay, Partner J. Salamat, Partner J. Okay, si Leon Elorde Castro Jr., Oscar na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan, kantabay ng Mayor Pet Merera, panangiter na serbisyo, saray senior citizen, Bitanad Binmalay.
Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalo pa Cantabayo Balit amigo yo RJ Jimenez at your service always. Sila kami na masantos ang mabig oras at balang sinansakay.